Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. So, today ay ang gagawin ko ay ano ko ng malunggay kasi lalagay ko to siya mamaya sa dinner, tinula. So, yan siya guys. Healthy to siya kasi dapat lagi kayo kumakain ng malunggay. Dami kaya itong benefits. Ang bilis na niyang kasi dala ko to siya nung Tuesday, hindi ko siya naharos. Kaya, ayun, nakalaglag na yung niya. Bilis na niyang look. Salit na yung sana. Dami siya guys. Yan siya guys. Pag dito sa Manila, ang dami malunggay. Tapos, sira lang kasi hindi namin sa sobrang dami. Tapos pag sa probinsya naman, ang bilis maubos kasi lagi kasi nagugulay doon ng mga lauoy. Dito naman kasi hindi naman kumakain ng mga lauoy mga tao dito ata. Lagi na lang cholesterol. So, yan siya guys. Ang dami to pero na siya. Nagtatanggal ko kasi yung mga maliliit ng sanga-sanga para kasya lang siya dito. Nilagay ko siya dito. Handa ko na siya para mamaya kasi para na lang diretsuhin ko na siya pagluto. Tsaka may dinala din ako ng lemongrass tanglat. Yan siya guys. Laki. Ayun, nalaglaga na yung niya guys. Grabe. Yun, wala ang laman. Ayan guys. Isa-isahin ko pa to siya mamaya. Kasi madami siyang mga maliliit na ganito. Yung ganyan. Baka matinik yung so, yun siya guys. Kasi maaga pa ngayon. Katapos ko lang mag-breakfast. Kaya ito muna ang ginagawa ko. Nanonood ng movie. So, guys, nanonood ako ng movie din. Kasi, title nito. Guys. Kasi wala pa akong ibang gagawin kasi
Umaga pa. Tapos na ako kasing maglaba kanina. Aga-aga ko maglaba kasi hinahabol ko yung init. Kasi alam nyo, ang liit-liit ng sampayan ko dito sa terrace. Ganyan lang siya, oh. Kaya ayun. Ayun. Ayun kasama-sabi ko dyan. Ang liit-liit kasi ng terrace, eh. Ganyan lang, oh. Pagbukas mo, hindi mo mabukas lahat, eh. So, yun guys. Nahabol ko kasi yung init kasi mamaya-maya mawala na yan siya dyan. Wala nang init dyan. So, yun guys. So, sana huwag nyo kong kalimutang i-like and subscribe. So, thank you for watching and God bless. Bye.